You are listening to Best Friend FM. Introduce na ulit ni DJ Shoki ang ating bigating caller ngayong gabi. Yan, DJ Shoki, paki-introduce ulit ang ating bigating caller ngayon. Oh yes, ayan. Nais ko kami pakilala ang ating isang caller. Siya po ay tubong Claveria, Cagayan, but as of now he's residing at Cucamonga, California, USA. Very well. Sana bulol ako bakla. Sandali, at papalakpakan muna natin bago mo ituloy introduce. Palakpakan muna natin. Ayan, sige, ituloy mo. Alam mo kasi talaga kinakabahan ako super. Kasi this is my first time na makasama ko yung very well-known artist. Yan. Kahit ako, bakla, first time ko dito sa Best Friend FM, kinabahan ako. Eh, syempre, ako din. At eto na sasabihin ko na. All the way from Cucamonga, California, USA. Yes, maybe please welcome a big round of applause. DJ Bam Bautista! Gino Romero! Yehey! Magandang, sasabihin ko? Magandang oras po sa inyong lahat. At magandang oras sa iyo, DJ Cookie and DJ Shoki. Nako, mukhang naninibago ako kasi pang parental guidance yata ako. Ay, tawag doon. Rated PG, ayan, ilalabas namin ngayon ang konting kulit mo, yan. Ako tuloy ang kinakabahan, DJ Shoki and DJ Cookie. Anyway, first of all, gusto kong batiin lahat ng mga nakikinig, and I would like to congratulate you, both of you, for this great program in the radio, internet. Siguro ito ang first time na magkaroon ng ganitong klaseng program na dual, na nasa ibang bansa yung isa at nasa ibang bansa, pero para silang magkatabi sa microphone. At ito napakaganda. I'm sure na sisikat itong program na ito. Basta manatili lang tayo sa wala kaming masabi. Sa lupa. Okay, ano yun, Shoki? O Cookie? Wala kaming masabi. Lahat na lang sinabi mo, idol, Ang isa, ito lang masasabi namin, Ito lang masasabi namin, maraming salamat. Alam mo, nag-enjoy ako sa program nyo. At nag-enjoy din ako sa caller natin kanina na si Mystica. Maraming salamat sa greetings, Mystica. Sana nag-hit ka rin, tulad ni Mystica. Nanawagan po si Idol, nanawagan. Nanawagan. Anyway, gusto ko rin pasalamatan ng ating CEO na si DJ Roland. At kung wala siya, hindi tayo napapakinggan sa buong mundo. Ayan hindi ho peke, yan Idol Ben Bautista is in the house. Nasa tambalan. Hindi na niya kailangan pang sumipsip. Hindi po gaya nung napasok ako sa BFM, DJ Cookie and Shoki, tuwan-tuwa ako kasi kumbaga ito yung pangarap ko din na maging DJ noong araw, pero alam mo naman ang DJ sa atin, di ba? Kailangan Inglesero ka. Tsaka kailangan may social. Nung panahon namin, hindi ka pwede basta makapag-DJ. Pero ngayon ay mas gusto na ng tao ng mga ganitong klaseng pag-DJ, yung hindi masyadong formal. Yung bang nakakaabot yung C or D, hindi lang pang A, di ba? Kasi pag sinabi mong DJ, parang nag-English lagi. Parang gano'n. Pero ngayon, gusto nila yung mga palengkero, di ba? Ayun, kabilang po kami doon, pwede kaming palengkero. Saan ka nakakita ng mga saan ka na ba naman nakakita ng bakla na galing ng Jupiter at bakla na galing ng Karagatan nagsama sa isang programa? Ito lamang po yan, Best Friend FM. Ang Best Friend mong FM, BestFriendFM.com, ayun.
Yan, at ngayon may guest natin meron kaming mahabang listahan, May playlist ba kayo? Meron kaming listahan, Ano Yung mga listahan? tanong. Ay, nako. Kanina yung ating unang call ay yung pangalawang caller na nawagan kami ngayon nananawagan kami sa lahat ng mga hindi nakikinig, makinig na kayo. Idol Benin Bautista is in the house. Dito lang yan sa Tambalan. Dito sa Best Friend FM. Ayan, hindi po peke ito, ha. Tunay yan si Idol Ben Bautista dito sa Tambalan, Alam mo na. Grabe kung glicious kami. Ito lang yung Tambalan na. Balahurang mga bakla. Yan. Anong tanong niyo? Sige, kinakabahan ako sa tanong niyo. Baka kung ano. Yan, Sige, ikaw na nga magtanong, bakla ka. Ayan, totally kami, mga bakla, unang tanong namin, tungkol din sa bakla. Okay. Ang isa bang bigating Idol Ben Bautista, nagmahal na ng isang lalaki? My God. Nagmahal lang isang lalaki. May mga mahal akong mga lalaki. Of course, yung tatay ko, yung kapatid ko. Pero, pag mahal na yung mahal na parang between men to men, wala pa naman. Ayun, Hindi pa As naman. 100% talaga, lalaki. yung 100% lalaki. Sige. 100%. Pero yan ang matagal na yung sinasabi yan mga Shoki and Koki na si DJ Ben daw ay bading. Kasi naman maputi at malamyang magsalita. Pero kilala ko naman yung sarili ko. Yun nga po. Ang gusto ko Tayo naman, po yung lubos na nakakakilala po sa atin pong sarili. Yan, babae naman ang gusto ko. Pero, in fairness naman po sa mga bading, para kasing pag sinasabi nila, ay bading yan parang ang sama-sama, di ba? Parang may sakit na AIDS, o may sakit na sinasabi nga po namin, Yes, wag nating laitin ng mga bading dahil sila ay mga magagaling. Tignan mo naman si Boy Abonda. Sila ay mga galing na movie director, mga composer, mga lahat-lahat, sabihin mo na. Lahat yan, mga 98% bading. Kaya, wag mong pag sabihing bading ka, parang wag kang malulungkot dahil ang bading. Wala naman masama sa pagkabading, di ba? Yun, wala nga po. Diyan ka create ni God. So bakit lalaitin ka ng mga tao? Dito sa Amerika, pag sinabi mong bading ka, wala yan sa kanila. Pero diyan kasi sa atin sa Pilipinas, parang yung mga bata pa lang binubuli na nila yung mga bading. Bading. Kaya ang sama ng pagka sa bading, di ba? Ayan, yung ating mga listeners nakanganga na naman. I just remembered ganito po. Lately, may nabasa ako na isang may binasa po si DJ John na isang article about this guy na nakapag-asawa po siya. Pero siya po talaga ay bading. 100% na pusong babae talaga siya. So inamin po niya kay DJ John na ganun nga siya. Then he used kasi ginamit niya yung sarili niya na baguhin niya yung takbo ng kanyang buhay, which is hindi niya inihinayaan na lamunin siya ng kanyang damdamin, which is naging proud ako sa kanya dahil sa gano'n. And that is okay, sabihin ko na kasi nang bumundo bakla ka. Sige. Wala naman pong masama sa bakla. Pero ang galing niya Saan magaling? Ha? Linawin mo, bakla, saan magaling? Ang galing niya mag-decorate sa mga ang galing niya mag-decorate sa mga tawag niya yung mga kasalan, yung mga yun, ayan, kasi simbahan or whatsoever. Yan. Yung pag-skirting, mga table skirting, table setting, whatever, floral arrangements, mga ganun. Ang galing niya as in. Ako, Swerte pala yung napangasawa niya.
Swerte yung pangasawa niya. Meron na siyang, may asawa na siya, may makeup artist pa siya. Oh, tama po. May tagalinis ang buko niya. Ayan, next topic tayo at totally si Idol Ben nalaman po natin 100% pure macho at guwapito. Ayan, ha? Lalaking-lalaki po siya. Kami lang po ang bakla dito. Kasama si DJ Shoki, ha? Promise. Naulit po namin, walang masama sa bakla, ha? Yes. Oo. Masama sa bakla. O, yan. Total, si Idol Ben Kasi lang, kaya nilang dalhin yung kanilang pagkabakla. Diba? Kasi Oo. hindi sila nagkakasala sa mata ng Diyos at sa mata ng tao. correct. Diba? ikaw, ikaw ba, kaya mong magdala ng pagiging bakla mo? Sige nga. Kaya mo? Oo, nadala ko. Ako sa labas, nagpapakita ko sa mga pogi. Hindi na ako grab. Yan, sige. Ang gwapo, parang yung kwento ko nga kanina, ang ganda. Okay, sige. Kasabay. For the next question, please. Okay, totally 100% siyang lalaki. Doon tayo, ano yung... Sabi, next question na. Bakla. Yun nga, ito nga, ito, ang gulong mo, ito na nga, Ano naman ang gusto mo sa isang babae? Ang gusto ko sa isang babae, of course, yung simple lang, mapagmahal, at matalino. Matalino. Ayan, sino daw mapagmahal dyan, Ay, si Idol Ben Bautista. Tanong natin kung single, baka may umaasa dyan. Na? Ako, Ha? Baka may umaasa, Single ka pa ba, Idol Ben, ang hirap pala. Alam na nila na may asawa Alam na ako. nila, take it. Yun, alam na, Ayan, yung mga umaasa. Sinabing matalino, kasi ako Ang hindi hirap hanapin yung mga sorry po, Ako- ang hirap namang hanapin yung mga mga hinahanap mo. Kasi ako, hindi ako matalino. As in, matalinaw lang ako. Nakikita ko yung papel na kasama ko nung nagtetest kami ng exam. matalino. My God. Hindi ako ng mata ko. Ay, ang linaw, bakla. Galing mo, talino mo. Oo. Ang masama niyang bakla, yung pangalan. Ha? Ano daw? Pangalan niya, nakopya mo na. Ayan, ganyan-ganyan yung kaklase ko noon. Oo. Nagtawag yung teacher, sabi niya, bakit dalawa na yung pangalan? Yung pangalan daw dalawa. Ayan, ng trinace, ayun, walang isang pangalan ng kaklase namin, ayun, nangopya pala, pati pangalan, kinopya. My God. Okay yan. Okay, at next okay. question natin. Yung ako dun sa sana matalino. Kasi ako, hindi ako masyadong matalino. Parang baga, hindi naman bobong-bobo. Magaling lang. Ano lang, tawag doon, maabilidad. Yun, oo. Hindi ako matalino, Yun kaya ang the ang right isip ko, pag magkaroon ako ng babaeng mapapangasawa noon, dapat matalino. Para yung mga magiging anak ko, makuha man lang nila yung talino, okay na sa akin. Talino sa nanay. So si Mrs. Bautista po ba, Sir Ben, ano po, nasa kanya po ba lahat yung katangian na hinanap? Oh yeah. Yeah, DJ, I think DJ Shoki ka. Kasi magkaboses kayo eh. Shoki ka. Simple lang, matalino, at saka mabait. Yun, lahat naman tayo hinahanap namin sa mga papa, gusto rin namin mabait. Oo. Yung huwag kang peperahan, di ba? Oo. Ang hirap ko yun talagang yung pagkain mo, ibibigay mo na nga lang dun sa papa para lang mahalin ka niya. Nako. Minahal niya lang sa'yo, Tera. Ganon. Oo. Pero hindi naman lahat. Diba? Meron din. Marami rin dyan. Hindi lang lahat. Marami din dyan. Uy, sandali lang, kumustahin natin yung mga nasa chatroom ng best friend. Ayan, sige. Sila Sige, Idol. Christina, sila Joe, sino ba ba yung mga nandoon? Yes, of Sila Nathan course. Aliling. Nakapatay kasi, ginagamit ko kasi itong iPhone sa Skype, so hindi ko makita yung mga nasa chatroom. Pero maraming salamat sa mga nasa chatroom.
hindi namin kayo iniitsipwera. Ayun. Oh, yes, of Hello daw course ulit, Kuya naman. Ben, sabi ni Joe Palermo. Tsaka si Marites, Christina, sino pa ba yung mga naroon? Ayan, andyan din po si Juan, sila Eto, may comment si Harry Sarmiento. May comment itong si Christina Serracos Lepon. Oo. Sabi niya, talented ang Jokla tulad ng anak. Jokla ka daw, DJ Ben. Okay lang yun, hayaan mo na. Hayaan mo na siya sabihin. Ito pa, huling sinabi niya. Ito pa ang sinabi niya. Oo naman, mga DJ, walang masama sa bakta. O, tama. Ayan. Diba? Oo, ayan. Ito pa, meron pang... Asan na ba? Sabi niya, hindi daw siya matalino. Yun lang. Correct and true, Sir Ben. Kasi may Junakis ako na Jokla. Uy, talaga. Ang galing ni Christina, parang yung follow niyo kanina, si Mystica. Ayan. Parang si Mystica. Ayan. Okay, next question tayo. Paano naman naging isang sikat na singer si Idol Ben Bautista? Naging isang Sikat na ba ako? Feeling ko hindi pa. Sikat po kayo sa mga nakakakilala sa inyo, pati nga po yung hindi nakakakilala sa inyo, nakikibalita sa inyo eh. Ganun ba? Oo. Alam mo DJ, sino ba to si DJ Cookie? DJ Cookie. Sa pagtitiyaga ko, hindi naman ako yung super galing. Marunong lang akong kumanta, hindi naman ako yung magaling na tulad ng mga magagaling. Pero alam mo, pag matyaga ka, totoo yung pag may tyaga, may nilaga. Kahit saan pumupunta ako noon nung nag-start ako sa mga probinsya sa Ilocos. So, kahit walang bayad, pumupunta ako. Kahit tumatawid ako ng 5 bundok para marating ko yung place. DJ Ben, when I was maybe mga 15 years old ako noon, nag-guest ka kay, umawit ka doon sa programa ni Harry Corpus. Hari Bukro sa Bukangkang, Hari Bukro sa Bukangkang sa DCJC. Doon yung unang narinig ko yung pangalan na Ben Bautista. DCJC, kay Hari Bukro sa Bukangkang, Corpus. Oo. Actually, kami yung mga original na Bukros, pero mayroon po kasing nangyari na hindi maganda noong nag-start. Hello? Hello? Wala. Nawala yata. Yan, at sige, at mamaya habang kinukontak ulit natin ang ating, ayun, nandun na pala, ayun. Okay. Ano yung sabi ko kanina? Oo nga, kami yung mga original na singer ng Bukros, pero may hindi magandang nangyari nung nagsisimula ang Bukros. Hindi pa ako wala pa kaming recording noon. So lumipat ako ng Bombo Radio Lawag at doon ako na-discover ni Alfonso Lau, yung nag-discover kina Bobby Gutierrez, yung Kinig Ilocano songs, saka sila Dali Manuel. So pero kinikredit ko pa rin si Kuya Harry na isa sa mga mentor ko kasi kung wala siya, hindi na-revive ulit ang mga Ilocano songs. At doon ako nagsimula sa Bukros. Kasama nyo ba idol dati si Juan, si Melody Santiago? Yes, kasama namin si Melo. Ang naiwan lang noon si Melo, kaya lumipat ako sa Bombo. At Si Grace kasama nyo rin, di ba? Si Grace Saddam. Ang alam ko yan, sabay-sabay yan. Saddam, ano na yan, bago na yan. Mas nauna kami nila. So, sabay pala kayo ni Melody, tapos sunod si Ma'am Grace Saddam. Kumbaga, sikat na superstar na si Melo. Si Grace, mga promising star pa lang. Pero napakagaling ng boses ng si Grace Saddam. Isa sa mga magagandang boses sa Ilocano songs sa panahon ngayon. Yan nasimulan na natin yung mga bigating mga guest dito. Baka isang araw magugulat tayo si Ma'am Melody Santiago susunod natin. Hindi mangyayari yan.
Si Mababait gag- naman kaya. gagawin nating tulay si Idol Ben Bautista para makarating Sana matulungan tayo na sa'yo. kay Melody Santiago, Oo di naman. kaya kay Ma'am Grace Sadam. Mag-guest dito sa Tambalan. Ayan, dito lang po yan nag-guest sa Tambalan, First time po yan mangyari. Ito yung kumakanta ng Isen para makapag... Ay, oo. Yun, Friend ko si Ma'am Marie, pero ano ako, friend ko si Ma'am Marie sa Facebook, kaso nahihiya ako mag-message. Yun. Mabait yun. Mabait yun si Marie. Yun, sige. Okay. Lagi yan naka-Isen. Total, nalaman na natin yung kategorya ng ating idol. Ayun. Oo. Sir Ben, ano po yung unang kanta na kinanta ninyo na nai-record po? Ang unang kanta na kinanta ko yung Ilocano version ng Only You, yung Sikalaeng tirebeng na nagayat kanya. But it's an adaptation song. Pero kasi nagbaling ang signature song ko is the song Musika. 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 Kasi yun ang laging most requested song sa Ilocos noon. At Pero alam mo, DJ Ben, ang pinakagusto ko na kanta mo is yung Basol na Ayat. Which is a very. Oh yeah, paborito ko rin yan. Basol nga ayat. Ayun ano yun. yata yun sa Basol nga Ayat. Ang ganda pala ng boses mo. Oo. Parang nakakapagpigil talaga. Parang nanggagaling sa puso. Parang nakakatunaw. Hindi naman po. Yan, Maraming salamat kung meron kang Kasi paborito talagang kanta ko. nagsasabihan mo talaga yun. Oh yeah. Oo. Of course naman po lahat. Para naman yung kanta naman. Kanta po ng kanta niyo, gustong-gusto ko. At Oo, salamat. Ano ba? Ayan, ipatpatig, kuti ipatpatig. Tararararan. Oh, yeah. Natinglas mo. Iniibig ko ang iniibig This is mo. parang in a tune of iniibig ko ang iniibig mo. Hoy, bakla, napapansin ko yung mga gusto mong song. Pang ano yan, Oo. Yung bakla. Yun na yun. Okay. So, what else? Yun, yung sikreto ng kung bakit sabi mo sikat na ako. Hindi naman, feeling ko hindi ako sikat you should, yung paa mo, dapat laging nakatuntong sa lupa. Yun lang. Yes, of course. Yun. Sikreto. Yun naman po talaga dapat. Huwag mong ipapuso ang... Kanya nga. Ilagay mo lang sa yung tagumpay, huwag kang malasing. Para hindi ka malula. yun, tama yun, oo. Kaya ang dami pong nagmamahal sa inyo, DJ Ben. Mm. Kami na po nun. Kasama na po kami doon. Oh, maraming salamat. At may comment, bakla, may comment. May comment. Ano sabi? Wow, sikat na kayo, DJ Shoki at DJ Koke. Ayan, Nahawa lang po kami. Hindi kami sikat. Nahawa lang, 0.1%. 0.1% lang. Ko sa bawalan na kasi mamot, watch out, mag-guest din sila sa aking programa. Sila DJ Cookie and DJ Shoki. Abangan niyo po yan, Salamat, idol. Gigisayin din tayo. Umanda kayo. Ano pang question? Sige. Question, okay lang ba sa'yo, idol? Kukuha tayo ng isang caller lang at kung may gustong itanong. Sige. Yung, kwan lang po mag-ready na po kayo ng tanong, hindi yung tatawag kayo, saka lang kayo tatanong, sige, bibigyan po namin kayo kung sino yung unang mag-ring dito sa aking Skype account. Tatawagan ko kagad para may tanong agad yung gusto nyong malaman kay Idol Ben Bautista. Ayan, Careful lang, Uy, careful. Eto bakla, sabi nila may naniningil na naman sa akin kasi nag-Ilocano daw ako. Sinabi ko lang yung pangalan, yung title ng kanta. Sabi nito, nag-isbigay dyan. Wow! Alay po. Patay ka mamaya, bawas na naman yung panlalalaki mo. Bawas na naman yung ibibigay mong allowance sa boylet mo. Wala na. Ay, yan, gagamitin natin yan. Ay, gagamitin natin yan sa sa pag-games ko. Ano ka ba?
Uy, gusto ko rin batiin si John Imotero, and I would like to say congratulations sa kanyang show. Kung hindi pa nila alam, makinig sila every Thursday ba yun, DJ? Every alam ba, Thursday DJ, po, right DJ after your program, DJ Glenn. Yan, yun ang program ni DJ John. Parang kilala ko yung si DJ John. Ayan, oh. Sana yung mga caller. Oy, mga caller, tawag na, oh. Naghihintay kami sa iyong katanungan, oh. Naghihintay kami, oh. Sino nang mag-ring dito, yun po tatawagan namin para sa katanungan, oh. Bilis pindot lang, oh. Bilis pindot lang, oh. Paalala lang namin, ha. Maganda yung tanong kasi gwapo yung ating guest ngayong gabi. Baka pati kami masira. Sipahin kami ni Boss Roland, ha? Di pa kami sumisikat, baka masipa. Ha? Tawag-tawag na, oh. Baka naiyak pa kayo, oh. Gusto nyo kami na lang magtanong. Oo. Oh, ano? Ayaw nila yata tumawag, naiiyak. Okay, next question na lang. Next question na lang. Sige, idol, habang naghahantay tayo ng caller, pa-plug muna yung mga album mo. Okay. Yan. Yung aking bagong album, volume 25th year anniversary. Kuna kasi sa Locan Music. So meron po ako mga collection na hindi actually collection, original 18 songs volume 1, Dakayo Kenti Aweng Pudno Akaduak. Mga lyrics po ng mga magagaling na marunong magsulat ng mga tula dito sa Facebook. Doon ko sila na-discover. So inihahandog ko po, arranged by Israel Allen Pascua po sa inyong lahat kasi napakaganda mga awitin bilang pasasalamat ko sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking 25th year na kumakanta sa Himpapawid. Maraming salamat. And volume 2 magkasabay, Bitwen Ti Amin Apanawen. Yan, Star of All Season, ika nga. 18 songs, yung mga nakabili na. Nawala. Hello? Dali po at nawala yung pong mga caller, antayin nyo na lang po yung tawag namin at na-hold, na-hold tuloy sila, na-hold tuloy sila. Meron din po akong ginagawang love and worship, magkahalong gospel songs and love songs, English and Tagalog. Subukan natin ang English, baka sakaling hindi magmukhang Ilocano. Marami kasi naghahanap ng mga Chino Romero, so naisipan kong gumawa ng Tagalog sa English. Ayan, idol, andito na yung ating mabilis na pumindot at may katanungan yata. Oo. Yan si Mystica, mabilis pumindot. Yeah, hi Mystica. Thank you sa greetings. Hello po. Ang ganda ng boses mo. Hello, batiin natin si Christina, ha? Opo. Anong tanong mo, Mystica? Ask ko lang po, DJ Ben, kung magkano po ba yung CD nyo? Depende kasi sa bansa. Parang dito sa Amerika is $15. Ano bang nasaan ka ba ngayon? Sa Hong Kong o Singapore? Malaysia po. Sa Malaysia. Kung ano yung mga presyo ng CD diyan. Wag lang yung mga pirate, ha. Doon mo ibebase. Opo. Baka gusto mong Christina tuloy. Mystica. Maging outlet ka sa Malaysia. Baka pwede kang mag-bent. May mga Ilocano ba dyan? Yes naman po, sir. Marami po rito, actually. Kaya nga po ako nag-aasi para naman po makabenta din ako kahit papaano. Oo nga. Ayun. Oo nga, meron akong kausap noon, si Christina, diyan sa Malaysia. Sana nakikinig siya, sana ituloy pa rin niya yung kanyang pagbebenta ng aking CD. Di ba, Mystica?
Yes, no, sir. Kaya Oh, yun ang tanong mo? nags- Yun ang tanong mo? Yun ang tanong mo? Opo. Hindi, ask ko lang po sana, Ay, nakakaya, kalerky. Ano nakakaya? Ay, gano'n? Uy, bakla ang arte mo, mayos. Oo. Nalerky ako dun eh. Dito sa program Nakaka-nervous pa nila- lang mag-ask. Dito sa program nila, Shoki and Cookie, kahit ano pwede. Oo. Oo. Yes. Mm. Pero lalahanin mo, rated PG tayo. Gwapong-gwapo yung ating kwan ngayon, ha? Oo. Anong tanong mo? Ano ba yung tanong ko? Nervous tuloy ako. Kasi naman, napaka-pogi naman pala yung mga nyo, caller nyo, si Sir DJ. Pati boses, ginikinaw ako. Oh my gosh. Oh, sige na, magtanong ka na, hindi na nanawagan, ha? Inuulit ko lang tanong. Oo, huwag ka na manawagan. Tanong ko lang po sana, Sir Ben, if ever po sana na, na makapag-avail ako ng mga DJ, ay mga CDs nyo. Oo. Ilang po, ilan po yung item na dapat na mapadala nyo as if kung mag-avail po ako sa inyo. Kasi yung isang box is 60 pieces ang laman. Eh, pare-parehas naman ng presyo nun, kahit 3 laman o 60 ang laman, ganun pa rin ang presyo. So, punuin na lang, di ba? Pero dalawang klase yung marami ako ngayon, yung volume 1 and volume 2 ng 25th year anniversary ko. Yung volume 1, nandun yung musika, at saka yung volume 2, nandoon yung kantaan ka. Yung volume 1, nandoon yung Now and Forever, at marami pang iba. Yung mga pinapatugtog dito sa Best Friend FM. Yun. And sulit na sulit kasi 18 songs ang laman ng bawat CD. Wow, very nice, sir. Sana nga po maka-avail ako. Mag-usap tayo at papadala ko yung box kung magkano ang shipping. Kasi mahal kasi ang shipping from US to Hong Kong is $70. So, mas mahal pa yung shipping kaysa yung presyo ng CD. Hopefully, mura lang from US to Malaysia. Yun, mura lang daw, Okay na. Tulungan mo DJ ako, Ben. Aristika. Oo naman po, DJ Ben. Para sa inyo po yun. Okay, gagawin ko po yun. Yan at total tumawag ka na rin lang, mama. Ang susunod nating gagawin is DJ Shoki, bigyan mo sila ng kwan, si Idol ang sa part ng lalaki at si Mystica sa part ng babae. Acting tayo, acting. Acting. Bigyan mo ng yan. Bigyan mo ng linya. Pwede ba kumanta na lang kami? Eto na yung linya ngayon. Mamaya na yung kanta, Idol. Yung linya muna, linya. Doon tayo sa acting. Acting muna. Okay. Sige, para Eto yung script. Ito para yung may iba ngayon, okay. Yan. So, para kay DJ Ben, ganito. Patawarin mo ako, pero hindi na kita mahal. Yan lang. Okay. Patawarin mo ako, pero hindi na kita mahal. Yan. Yung sagot? Kay Miss Tika. Ano ba? Oo. Nagsasalitaw. Iyak ka dyan. Okay, sige, go, Gora. Gora ka. Sige. Huwag. Ayun, ganun lang. Ayan, Kailangan bang... Okay, go. Yung talaga. Siyempre yung boses pang lalaki Feelings talaga. Siyempre, oo. Meron ba namang drama na walang feelings, hindi mabenta pag ganon? Kaya ikaw talaga mystic ka yan, sige, action. Ano yung script ko? Patawarin mo ako pero iwan na kita. Patawarin mo ako, di na kita mahal. Tawarin mo ako. Okay. Hindi na kita Sabihin mo lang kung mahal. ready na, tape na kami. Ano yung sa akin? Wag mo kaming iiwan. Okay, so,
Okay? Oh, ready? Ready? Huwag mo akong one. Yuan. No, no, no. Okay. In 5, 4, 3, 2, 1, go. Patawarin mo ako, Mystica. Pero hindi na kita mahal. Wag. Wag. Wag mo kong iwan. Oh, okay. Okay ba yan? Ang galing! Ang galing! Ayan, saya ko. Nakakalungkit. Oo nga. Doon. Yun, ang galing, ang galing. Oh, okay. Okay, Totoo yan, sige. DJ Shoki. Linaloko mo Oo. yan kami. Yan. Totoo yan. Ang galing, oh. Pansin mo ba? Second script. Oh, second script. Okay. Second script. It seems na, ayun na nga, iniwan na siya, di ba? Ikaw Mm. ngayon, Mystica, magpapanggap ka na third party. Ikaw yung ipinagpalit ni DJ Ben doon sa Let's go. I don't want to stay longer in this place. Ano? Hindi ko kaya yung English. Honey, hindi nga. Hindi ko Nasa kaya Pakabongga, English. California, yung atin pong ngayon. So, ganito. Honey, let's go. Yan. Ay, paano naman ako? Ano sa akin? O sige, ganito na lang. Ha? Ano yun? Ano yun? Ano ba? Mystica. Nagalit ako doon. Ano? Color Ano? ka ha, DJ Shoki. Oh. Ako wala akong sasabihin? Wait lang po, DJ. Ano saya ng program nyo? Grabe. Ngayon lang po mangyayari yan, oh. Oh. Sige, bigyan mo ng script. Kasi pangarap ko kung maging, pangarap ko kung maging Oh, nawawala ka bakla. Oh, hanap ka ng signal, oh. Yan. Para ka ng Oh. robot. Oo. Sige. Oh. Pakiulit. Ulit, pakiulit. Okay. Siguro nagugulatong ko. Oh, sige. Nagugulo na ng... Ay, nawawala pa ako. Saan na ba ako? Saan na ba Oh, ako? sige. Ayun, doon sa third party, sabi ng girl, honey, let's go. Ayan. Christina, magpa-social ka naman kahit saglit. Ha? Oh, nagpa-social na nga ako eh. Oh, ano ba gagawin? Social. Social tayo ngayon. Ikaw yung third party. Sasabihin mo, honey, let's go. I want to stay longer in this place. Ano? Nagsabi ka ba yan? Honey, let's go. Ano sabi? I don't want to stay longer. I don't want to stay longer. I don't want to stay longer in this place. I don't want to stay in this place longer. Sabi mo? Okay. Okay. Narinig mo ba? Ano? Mystica? Opo. Honey, I don't wanna stay here longer. Yung naartik Tama ba? Oo Oh. nga. Pero nililinaw ko lang. Oh, yan. Nililinaw Oh. ko. Okay, Sige. go. Oh, how about si Sir Ben? Ano ang Yeah, sasabihin ano nga? niya? Nakatanga lang ako. Wala siyang gagawin. Oh. Mm. Oh. Chapi-chapi si Sir Chapi-chapi. Shoki. Oh, chapi ka daw. Hindi ko naintindihan. Mm. ko na lahat ng pinatay ko na. Pati yung sa taas. Ano ko pati Oy. sa top. Ito pati yung sa Sige. lahat. Sige. Okay, Wala na sige. ako- Oh. Wala na ako naintindihan. Ako nga rin, wala akong naintindihan. Walang naintindihan sa'yo, bakla. Anak ka ng signal mo. Mm. Yung bata umiiyak na. Oo. Oh, sige. Oh.
Ayan. Kaya ba? Malabo. Talaga. Malabo ang ilong mo. Malabo. Malabo. Hindi O na sige, Okay. bago tayo magtagal, sige. Muna kayo. Balik tayo din. Sige, Si DJ Cookie na lang naririnig ko. Oo, Okay. si Koke yung narinig namin. Si DJ Sige, Koke. okay. Pakibigyan ng pagkain kasi gutom na yata. Sige, baka malabo lang yung line natin. Ikat na lang natin yon at malabo. Siguro next episode ulit. Abangan. Next episode ulit. Abangan. To be continue at baka malabo lang yung line nating 4. So, di-disconnect na natin thank si you Ma'am so much, Marie Chris. DJ Cookie. Maraming salamat Thank you rin. sa iyo, Mystica. Salamat din po, DJ. Actually, isang oras na pala tayo nag-uusap dito, di ba? Maraming salamat. At, Ayun, at bago mag-out si Idol Ben, di-disconnect ko na si Mystica. So, pasok na tayo doon sa kakanta na si Idol Ben Bautista. Nagsasapi-sapi na. Okay, pakantayin na lang natin si Idol Ben. Paki-disconnect na lang, Mystica. Oo. Okay, maraming salamat. Yun. Yes, there's no. Yun. Ayan, hindi kaya. Hindi kaya siguro sa tatlo. Yun, medyo malinaw na. Malabo. Malabo, DJ Shoki. Ang sama ng Ang sama mo. Ang sama ng signal mo. Sige, pakantayin na lang natin si Idol. Gusto ko yan yung may binibigay kayong script tapos may kausap ako sa ibang line. Maganda yan. Iyon, iayos po natin yung linya ni DJ Shoki. At ngayon, papasok tayo dun sa kakanta si Idol Ben Bautista. Yan. Ikaw Idol, kung ano gusto mong kanta. Ang ulitin lang yung gusto natin sa atin mga listeners. Live ba o sa Live. Live. Live, oo. Kahit yung chorus na lang. Tumakot ng live. So, kahit Sige, yan. Pakantayin na lang natin si Idol Ben Bautista live dito sa Tambalang DJ Shoki at DJ Koke. Yan, dito lang sa Best Friend FM. Okay. Isang chorus na lang. Okay. Tas manladi ka maragpa o musika taado arigatin nagpasarakin ka aring na aday to'y biyakot na ipusta magunod ka lae o musika. Ayun. ang lamig. Yon, ang lamig, oo. Pati tuloy ako biglang gininaw. So, mahaba na yung ating usapan. Ayan, last call na lang, Idol Ben, at baka nakaka-istorbo na kami sa iyo. Message na lang para sa ating mga ka-best friend. Okay, sa mga ka-best friend natin, sana huwag kayong magsawang makinig sa ating mga programa dito sa Best Friend FM. At yung mga nasa ibang bansa, huwag kayong mapipikon pag may nang pipikon sa inyo. Kasi ang pikon, laging talo. At lagi kayong ngumiti, mag-ingat lagi. Isipin natin ang ating mga mahal sa buhay na umaasa sa atin. Kailangan nila tayo. Kaya hahabaan po natin ang ating pasensya. Mag-ingat-ingat po tayo. Bawal magkasakit din. At magmahalan tayo lahat. Maraming salamat, DJ Shoki and DJ Cookie. Ayan. Ayan, salamat sa panginistorbo, Idol Ben Bautista, at salamat sa pakikitambalan. Maraming salamat. And inaantay ko rin kayo sa aking program. Ayan, doon na kami kinabahan, oo. Oo.
Isa lang po request namin, huwag kaming kakanta at baka masira ang program nyo. Ay, hindi, okay lang yun. Okay lang. Oo, huwag na kaming kakanta. Sige, iayos po Hindi natin naman yung pwede. schedule natin, Idol. Oo. Ang schedule natin, okay? Yeah. Okay, para sa susunod mong pag-guest uli sa amin, kung may susunod pa, at sa pag-guest din namin sa iyong programa. Okay, At, thank you. ayan ha, nasimulan na CEO. natin sa pag-guest po ng isa pong bigating mang-aawit. So I guess matulungan po tayo ni DJ Ben na mai-guest din po natin yung mga iba pa hong singer Yun, ng mga Ilocano. Dadalhin ko lahat ng mga kilala ko at mga kaibigan ko Yun. dito. Yan, idugtong ko lang yung mensahe ni Idol Ben Bautista. Lagi po niyang sinasabi, bawal ang nakasimangot. Yes. Yes, of course. Kasi pag yan bawal. naging permanent sa mukha ninyo, walang doktor na makakagamot. Yon. Ang Yan, gagamot Maraming dyan. salamat din kay DJ Cookie and Sukit. Maraming salamat kay DJ Roland. At batiin din natin mga nakikinig sa YouTube kasi alam kong naka-upload ito sa YouTube. So lahat ng Yun, mga nakikinig sa YouTube, nanonood, magandang oras po sa inyong lahat. Okay, yan. Maraming salamat, Idol Ben Bautista, sa aming pag-imbita dito sa aming tambalan. Yan, maraming salamat po ulit. Both of you. Yon. Yeah, Yon thank po, you si... And likewise to you, DJ Ben. Thank Yan. you. Bye. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Ayun, wala na si Idol Ben Bautista. Kinain na siya ng mumo. So, patugtog muna tayo. Pantanggal. Ayan, pampatanggal, yan. At itutuloy natin ang tugstugan. Kasama pa rin ang inyong tambalan DJ ko, kaya't DJ Showcase, dito lamang po yan sa ating pong himpila, Best Friends FM, ang best friend mong FM. You are listening to Best Friend FM. My little butterfly.